Bueno mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon pong Biyernes ng hapon, 24 sa buwan ng Disyembre 2021. Welcome sa programang Barangay Action Center, hatid sa inyo ng kapisano ng social media broadcaster sa Pilipinas, Incorporated, KSMBPI. Tayo po ay napapakinggan sa radyo sa pamamagitan ng DWBL1242kHz sa Metro Manila, buong Luzon at buong Pilipinas, at napapanood din sa YouTube sa pamamagitan ng KRTV. Ang channel po natin sa YouTube, KRTV. Ang ibig sabihin po niyan ay KSMBPI Radio and Television. Sa ngalan po ng ating team, ito po si Andy Vital kasama ninyo hanggang mamayang alas 3 ng hapon. Binabati namin kayo ng masayang Pasko, lalo na sa mga bakunado. Sa mga hindi pa bakunado, reminder lang, magpabakuna po kayo pagpasok ng pinaka-earliest date ng vaccination dyan po sa inyong mga lugar. Kasi meron pa tayong mga bakuna, may mga dumadating pa at meron pang stock sa Department of Health na pwede nilang i-deploy sa mga nangangailangang local government units. Ang vaccination ay nasa kamay po ng LGU, kaya sila po ang dapat na nag-i-schedule at pinapaalam sa mga maaring bakunahan kung kailan po sila dapat pumunta sa mga vaccination center. Again, binabati natin ang mga doktor sa ilalim ng Philippine Medical Association, na partner po nating ahensya dito sa KSMBPI, ganon din sa mga taga-Department of Health, mga taga-National Task Force Against COVID-19, siyempre lahat ng mga nag-volunteer para po sa vaccination campaign na ito, na nagkaroon na po tayo ng 2 beses na bayanihan, bakunahan. Una, November 29, November 30, and December 1. Pangalawang phase ay December 20, 21, and 22. Ngayong nakalipas lang na ilang araw. Kaya bago magpasko, at least humigit kumulang sa 7 milyon ang nadagdag sa mga bagong bakunadong Pilipino. At marami pa mga doses ang naipamahagi sa iba't ibang local government units. Pero atin hong pag-uusapan sa kasalukuyan, pagkamana't kayo po ay naghahanda para sa isang masayang pagdiriwang ng Kapaskuhan, ang babala para sa posibleng pagkaubos ng sangkatauhan. Hindi ba yun? Tensya na kayo at sinasabay po natin sa inyong Christmas celebration, pero importanteng maipaalala sa panahon ng ating pagsasaya na meron hong posibleng dumating na kalamidad na maging bunga naman ay kalungkutan para sa lahat. Trahedya para sa lahat ng sangkatauhan. Trahedya para sa ating mga pamilya. Sino bang gusto nun? Ayaw po natin nun. Kaya habang tayo ay namumuhay pa sa isang planetang daigdig na meron tayong nahihingang hangin, nabubuhay tayo sa paghinga ng oxygen, meron pa tayong nakakain na galing po sa halaman, prutas, gulay, etc. etc. Meron pa tayong nakakaing isda, meron pa tayong nakakaing karne mula sa lupa, at marami pa tayong mga kumbagay dati na nating tinatamasa, ini-enjoy na mga likha ng buong may kapal na kasama natin sa ibabaw ng lupa, pero lahat po yan ay mawawala. Lalo na at mapapabilis lang yung pagkawala niyan kung pababayaan po natin ang ating planeta. Kaya ito hong Clean Air Philippines Movement Incorporated, ang CAPMI, nangungunahan po ni Dr. Leo Olarte. Sila po ay patuloy na nangangampanya para sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Unang-una, isa sa mga first steps na pwede po ninyong gawin ay tumulong po rito sa pagtatanim ng kawayan. Bakit po kawayan? Kasi yan po ay madaling umubo, madaling dumami, pwedeng itanim sa kahit saang lugar sa Pilipinas, at maraming lugar sa buong mundo ang pwedeng pagtamnan ng kawayan. Ano ho ang magagawa ng kawayan?
Ang kawayan, primarily, ay isa po sa mga maituturing na matinding carbon sink. Isa sa pinakamabisang tagahigop ng polusyon mula sa hangin. Tipin nyo yan, no? Ordinaryong kawayan. Anong ginagawa niya? Siyempre, ang halaman ay kumukuha ng hangin, particularly carbon dioxide, para makagawa ng pagkain sa kanya mga dahon. Pinag-aralan po ninyo yan sa science, di ba? Yung photosynthesis. Sa pamamagitan ng liwanag ng araw, tubig at carbon dioxide, ang halaman ay nakagagawa ng pagkain. Kaya ito ay nabubuhay. Ang pagkain ay iniimbak sa katawan ng halaman at doon sa mga namumunga ay iniimbak sa prutas, sa bunga. Yan ho. Yan ho nagagawa ng mga halaman. Itong napapanood ninyo ay mga pictures ng mga kawayan. Sa Pilipinas, napakarami ho ng species o kaya klase ng kawayan na pwede ninyong itanim sa inyong mga bakanting lugar. O kaya kahit po sa inyong bakuran, kung mayroong bakante dyan sa inyong bakuran, tamnan po ninyo ng kawayan, no? Yung mga bagay sa bakuran. Sa malalaking lugar, kahit na po yung naglalakihang kawayan na pag dumami ay kumpul-kumpul, napakarami, malaking tulong po yan para mag-sequester po tayo ng karbon mula sa hangin. Sabi po ng mga scientist, isa sa mga key na paraan para bawasan ang carbon dioxide sa atmosphere, bawasan ang greenhouse gases, ay itong carbon sequestration o kaya decarbonization, pagbawas ng carbon dioxide mula sa hangin. Ano magagawa po niyan? Kapag binabawasan po natin ang carbon dioxide, ay kahit pa paano bumabagal yung global warming. Nababawasan yung bilis ng pagtaas ng temperatura ng ating atmosphere. Yung pong greenhouse gases nababawasan. Kaya yung natural na init sa ibabaw ng mundo ay pwede po ninyong ma-maintain, no? At mapatagal ang buhay natin bilang tao, ang buhay ng mga hayop, ang buhay ng mga halaman sa ibabaw ng mundo at ganoon din sa karagatan. Kasi marami pong nabubuhay na hayop at halaman sa karagatan. Kaya lang, pag yan ay naubos dahil sa global warming, pag uminit ang tubig sa karagatan, dahan-dahan ding mawawala ito ang mga nabubuhay na halaman, ganoon din ang mga hayop. Ano yung halaman? Mga halamang dagat, kinakain po ng mga isda. Ano yung isda? Iba-ibang klase ng isda, kinakain ng tao. Kinakain ng mga hayop sa lupa, di ba? Hindi lang tao naman ang kumakain ng isda, pati yung mga oso. At saka yung kahit na anong klaseng pwedeng at pati ibon, kumakain po ng isda. No? Marami pang ibang klase ng hayop na depende sa mga hayop naman galing sa karagatan para sila ay mabuhay. Kung mawawala po ito dahil sa global warming, saan po tayo hahantong? Diba? Beno, paumpisan po natin ang ating programa sa pamamagitan nitong Bamboo Song. Kapit sa inyo ng Just Clean Air Band, ang official band ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Alas 2:38. Nakita mo na ba ang ating mundo? Ito'y madumi at mausok dahil sa air pollution, humanity extinction, climate change ang nagdala. Ang bamboo ang sasagot, pipigilan ang salot. Dulot ng air pollution, dala ay extinction para sa lahat. Magtanim na ang lahat, bambu o kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa pollution, pati sa kahirapan. Kumusta naman ang ating mundo? May pag-asa to at di bigo. Labanan ang pollution, ituwid maling direksyon para sa lahat.
magtanim na ang lahat, bambu o kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Kumusta naman ang ating mundo? May pag-asa to at di bigo. Labanan ang polusyon, ituwid maling direksyon para sa lahat. Magtanim na ang lahat, bambu o kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Magtanim na ang lahat, bambu o kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Ito ay solusyon sa polusyon at para sa lahat. Maraming salamat sa ating banda, sa ating JCAB, Jazz Clean Air Band. Yan po ang official band ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Ang Philippine Bamboo Industry Development Council, yan po isa sa mga partner nating organisasyon. Nagbibigay po sila ng planting materials para sa kawayan. Pakipag-ugnayan po sa kanila, meron pong Facebook page ang Philippine Bamboo Industry Development Council, pero hanapin po natin ang iba pang paraan para makontak. Dali lang, Philippine Bamboo, kailangan nating mag-search. Yan, para makita natin kung ano ba yung pwedeng telephone number o kaya contact na pwede po ninyong tawagan para inyong makaugnayan ng Philippine Bamboo Industry Development Council, PBIDC. Ito po isang konseho na itinatag sa administrasyon ng Pangulong Duterte para tulungan ang pagpapalaganap ng industriya ng kawayan. Pagtatanim ng kawayan, pagdidevelop ng produkto galing sa kawayan, at lalo na ang kampanya para ito'y palaganapin sa buong daigdig para kumbinsin po natin ang iba pang mga bansa na magtanim din ng kawayan sa kanilang mga lugar. Alam nyo, isa sa mga nagiging problema sa global warming ay itong problema ng Amazon Rainforest, di ba? Doon sa South America. Yung pong Amazon Rainforest ay isa sa mga matagal nang itinuturing na lungs of the earth, baga ng buong daigdig. Yan po ang pinakamalaki so far na rainforest sa ibabaw ng mundo. At yan po ay pinanggagalingan, of course, ng napakalaking bahagi ng oxygen na inihinga natin sa buong mundo. Ang nangyayari po ngayon, namang problema po ang mga taga roon sa South America, Brazil, particularly, dahil sa pagnanais nilang makapagparami ng baka, ay nililinis, kinakalbo itong maraming bahagi ng Amazon Rainforest para sila ay makapaglagay ng mga grazing land. Magtatanim sila ng damo para yung baka ay may kakaining damo. Mititirahan. Ang baka kailangan po ng pantay na madamong lugar. Kaya, yung gubat sa Amazon Rainforest ay winawasak, sinusunog, kung ano-ano, basta't nababawasan po ng malaki. Kaya sana, pag sila po ay nakumbinsi natin, unang-una, kumbinsin natin huwag nang bawasan yung Amazon Rainforest. Huwag na po nating bawasan, wag na po nating panipisin, kung ilang hektare po nababawas dyan araw-araw sa Amazon Rainforest. Ibaga natin yan baga yan ng planetang daigdig Una, yun ang dati na dapat nating kumbinsihin. Alagaan na ang Amazon Rainforest.
Pangalawang, dapat ikumbinsi po natin sa mga taga roon, sa mga taga-Brazil particularly, sapagkat sila po yung gumagawa ng napakaraming mga grazing areas para sa kanilang produktong baka, ay kumbinsin silang magtanim ng kawayan doon sa mga lugar na nawala ng mga puno. Yan, magagawa po natin yan. So, ito pong kampanya ng Cleaner Philippines Movement ay para dyan. Para ho naman hindi dumating ang panahon na tayo na mismo ang problema sa supply ng oxygen, sa supply ng malinis na hangin, ganon din sa supply ng malinis na tubig. Pinaka-importanting mga bagay, tubig, hangin. Malinis na tubig na maiinom natin at hangin na malinis oxygen para tayo ay huminga. Paano na kung mawala yan? Paano na kung dahil sa global warming, ang mga puno, ang mga tanim ay dahan-dahang mawawala sa ibabaw ng daigdig. Sa tayo kukuha ng pagkain. Ito'y bahagi po ng warning ng mga scientist. Sa susunod na video na inyong mapapanood ay iba't ibang mga scientist na nagsasalita dyan tungkol po rito sa posibleng maging biglaan na release ng 6 na trilyong tonelada ng methane na nakaimbak bilang yellow, frozen methane sa ilalim ng karagatan. Panoorin po niyo mga kaibigan, Last Hours mula sa The Thom Hartman Program. Until now, most of the discussion about global warming has been about its destructive impact on the climate, about melting sea ice, about the potential for massive crop failure, and about the millions of refugees who will have to flee from rising sea levels. And while these things are terrifying in their own right, no one, except for a small group of people in the scientific community, has been recently talking much about the E word, extinction. Well, it's time we started talking about extinction. Because if we continue on the path we're on, if we continue pumping fossil fuels into the atmosphere, it won't just mean the end of the Arctic sea ice or the end of miles of shoreland. It could mean the end of most large, complex life forms on Earth. And that would include us. The possibility that global warming could lead to a mass extinction like our planet has seen 5 times in the deep geologic past is the subject of our new documentary, Last Hours, which we're proud to present in its entirety tonight, right here on The Big Picture. Consider this, nearly all life on Earth could go extinct because of man-made climate change. It's hard to imagine Earth without life. We take life for granted, but life has not always flourished here. The Earth has experienced dramatic loss of life, or what we call mass extinctions, 5 times over the course of geologic history. Each one of these events has resulted in the loss of more than half of all life on Earth. And the largest and most devastating of all was the Permian mass extinction. Almost all life on Earth disappeared. Permian mass extinction is, in essence, just the greatest crisis that life on Earth has ever suffered. By the end of the Permian mass extinction, 95% of all life on the planet was dead. And why is this important today? Because today, a 6th extinction is underway, one that will test the survival of not just human civilization, but possibly of the human species itself. And it bears a horrifying resemblance to several previous global warming-driven events, like the Permian mass extinction.
I think it is certainly extremely significant that a lot of the main crises of the past are associated with global warming, and so with obvious implications for the present day. When we think of extinctions, we think of the dinosaur-killing KT mass extinction, which was triggered by a sudden catastrophic collision with a meteorite. But the most deadly force behind all extinctions isn't from outer space. It's from underground, underwater, and under the ice, where trillions of tons of carbon lies in wait in the form of frozen methane. If this methane melts and is released into the atmosphere, it will produce a sudden and massive global warming. During the Permian mass extinction, greenhouse gases were released by volcanic eruptions in an area that is today called the Siberian Traps. These, along with the heat from the lava flow itself, warmed the atmosphere of the Earth by at least 6 degrees Celsius. That much global warming took a huge toll on land, animals, and plants, but far worse, it warmed the oceans enough that methane, frozen deep under the sea, melted and was released into the atmosphere. That enormous release of methane, a powerful greenhouse gas, pretty much doubled the level of global warming and killed off over 95% of all life, both on Earth and in the seas. It's a kind of a scary thought, but maybe one of the best geological analogs for the kinds of rapid changes in climate and CO2 in the atmosphere that we're going to witness now and for the next few centuries, potentially, is this end Permian time when, as you know, that culminated in one of the largest mass extinctions that we know of. And of course, looking at these ancient events shows us times of global warming. And the atmosphere doesn't care whether the carbon dioxide comes from human activity or from a volcano. It has the same end effects. The numbers are very similar from some of the giant lava flows in Siberia. The amount of carbon dioxide they release is very similar to the sort of fossil fuel burning carbon dioxide release that we're doing sort of decade after decade today. Today, carbon dioxide in the atmosphere is above 400 parts per million, a level not seen any time in the history of human life on Earth. We are increasing CO2 levels in the atmosphere at rates far greater than any of the most rapid events that happened in the deep geological past. There is no precedent for what we are doing to the atmosphere. It is an uncontrolled experiment. As you warm the environment, that causes the release of more carbon, which is either methane or carbon dioxide, into the atmosphere. That in turn increases the rate of warming, which releases even more carbon. And you can see how this begins to cause a so-called positive feedback, or just an ever-increasing amount of heating. At the end of 2012, the World Bank issued a report warning governments around the world that a 5-degree temperature increase is likely unless drastic action is taken to curb carbon emissions. And a 6-degree increase was, according to some scientists, all it took to pass a tipping point during the Permian mass extinction. There's a virtual scientific consensus that 6 degrees was all it took to initiate the PETM. In both cases, it involved massive releases of methane. We know that in the bottom of the seafloor, large parts of the ocean margins have methane in a solid phase. And what happens is that when you change the temperature, it can dissociate, or you can think of it as melting this frozen methane phase. And so the idea is that during some of these events, we have some triggering or initial cause that forces the ocean temperatures to warm, especially in deep parts of the ocean. And then that dissociates or melts this solid methane phase, which then goes into gas, which can get into the ocean and the atmosphere. Methane is way worse than carbon dioxide. It's inert right now in the soil. It's not affecting anybody in any way. When you warm it and it becomes a gas, then it starts acting immediately as a greenhouse gas. So this is an immediate and very short-term threat to planetary civilization. The risk is so-called runaway greenhouse, which is the self-correcting mechanism cease to kick in,
and you heat by a little bit, and you release methane. That then causes excess heating, and you release more methane, and so it goes on. That's the probably the biggest issue that we face. Sea level change is a big one, too, a very expensive one to manage, but the methane release from the tundra, once that gets underway, we reach a point where we lose the option of having an effective mitigation strategy. We can always abandon coastlines, but if we activate enough of the carbon reservoir in the terrestrial biosphere, that becomes unmanageable. So that's unfortunately kind of a doomsday scenario that our trajectory is pointed to. Most disconcerting, the Arctic ice sheet that keeps the carbon stable is melting rapidly. In July 2013, the Arctic lost 41,000 square miles, an area half the size of Kansas, every single day. And scientists have witnessed kilometer-wide columns of methane gas bubbling up from the ocean floor, suggesting the tipping point to runaway climate change is dangerously close. While it appears we've already passed the tipping point for an ice-free Arctic in the summer, other tipping points could be centuries, generations, or just years down the road. The big danger about tipping points is that you can only recognize them when it's too late to do anything about it. So why should we risk these catastrophic events? In the case of climate change, our planet's life support system is at stake. So it is our obligation to take every precaution to stop it. We must begin to reduce carbon emissions dramatically. Yet, at this moment, we're facing a crisis of world leadership. Powerful fossil fuel corporations are fighting to monetize the trillions of tons of carbon they own that's still underground. The world community, global citizens, governments, leaders, NGOs, and corporations must come together, step forward, and take decisive action. Let's continue the research, but let's not wait until we pass more tipping points. This is the most urgent of times and a most urgent message. Please forward this to as many people as you can. Pero mga kaibigan, yan po ang documentary. Pamagat po niyan ay Last Hours. Kung nais po ninyo makakita yung buong video at saka yung background niyan at saka yung mga usapan, mga conversation tungkol sa video na yan, sa nilalaman yan, pwede po kayong pumunta sa mismong Facebook page ng kanilang Last Hours Community. Facebook.com/last-hours-film. Yan po, hanapin ninyo at meron dyan. Makikita ninyo kung anong klase ng mga tao ang nag-uusap-usap tungkol dito sa immediate threat na ito. Immediate and short-term threat sa ating buhay bilang sangkatauhan at sa ating mga halaman at mga hayop na pinagkukunan ng pagkain. Magpapatuloy po tayo mga kaibigan mamaya alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Samantala, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa hapong ito sa Barangay Action Center, hatid sa inyo ng KSMBPI, kapisanan ng Social Media Broadcaster sa Pilipinas Incorporated. Sa ngalan po ng ating chairman, si Doc Mike Aragon, sa ngalan po ng ating mga kasama sa studio, si Shandy Apenas, Neil Hormiliosa, Joey Panda, ito po si Andy Vital. Salamat po, naway, patnubayan po tayo ng buong may kapal. Maligayang Pasko.